Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So kung kayo po ay Filipino and nagbabala kayo ng mga foreign national partner niyo na magpakasal dito sa Germany. So hindi nyo alam kung paano ba yung proseso and hindi nyo alam kung ano ba yung mga una nyong gawin para makapag-apply kayo ng marriage visa. So yes, meron pong marriage visa sa Germany. Meaning, pwede po kayong mag-apply ng marriage visa para dito kayo sa Germany magpakasal. So I suggest po kung meron kayong time ng partner mo na mag-research, ay mas okay na gawin nyo to on your own. So para hindi kayo mahirapan sa pag-research or para maintindihan nyo talaga kung ano ba talaga yung gagawin, paano ba talaga mag-apply ng marriage visa, then panoorin nyo po itong video dahil ito po ay para sa inyo. So kung isi-send or i-forward nyo itong video na ito sa mga foreign partner nyo and hindi nakakaintindi ng Tagalog, then i-click nyo po yung captions, yung CC dito po sa video na to para makita po nila yung captions and pwede pong mag-select ng language. So ilalagay ko po yung English na captions tsaka German na captions para kung ano man yung preferred nila na language ay mababasa nila yung captions sa video na to at para maintindihan nila kung ano yung mga sinasabi ko. So, ngayon, isa-isahin ko po dito sa video yung requirements and kung paano yung pag-apply at saka kung saan yung makukuha itong mga documents na i-mention ko dito sa video na to. So, make sure na panoorin nyo po itong video full hanggang sa end ng video para maintindihan nyo po kung ano yung mga dapat nyong gawin and kung ano-ano yung mga requirements na dapat nyong ihanda. Ang first nyo pong gagawin ay i-visit ang website ng German Embassy. So kung nasa Philippines po kayo, kung sa Pilipinas po kayo mag-a-apply, i-type nyo po manila.diplo.de. So ilalagay ko po yung link sa description po ng video para i-click nyo na lang po yung link diretsyo. So kapag i-click nyo po or kapag i-visit nyo po yung website nila, eto po yung makikita nyo. Mga information and then scroll lang po kayo. Sa baba, makita nyo po ang visa. I-click nyo po itong visa. And then scroll ulit kayo pababa. Kung meron kayong time na magbasa-basa dito, mas okay para meron kayong idea, magkaroon kayo ng idea. And then dito sa baba, meron pong Schengen visas and German National Long Time Visa. So itong marriage visa ay long time visa po ito. Belong po ito siya dito sa National Long Time Visa. So kung itatanong nyo bakit siya belong dito, kasi itong marriage visa po, once na mag-arrive po kayo dito sa Germany and after nyong maikasal dito sa Germany, ay pwede po kayong mag-apply ng temporary residence permit. So, like, itong marriage visa na po yung step nyo na para pwede kayong for good dito sa Germany. Pwede kayong magstay longer dito sa Germany as long as maikasal po kayo dito sa Germany. So i-click po natin itong National Long Time Visa dahil nandito po ang marriage visa. So scroll po tayo pababa, makikita po natin dito marriage in Germany. So ito po yung i-click natin. Ngayon, ito na po yung mga requirements na dapat nyong ihanda kung gusto nyong mag-apply ng marriage visa. So, nakalagay po dito, please submit the following documents for your application, one original with one copy of each original in paper format A4. Meaning, kailangan yung isubmit one original tsaka isang copy ng original and dapat naka A4 sized paper yung mga documents nyo, yung mga copies nyo. So, first requirement, valid passport. Second is yung application form. So, dito mismo sa website, itong So, dito po sa website, makikita nyo po itong application form ay meron pong link. So, once na kapag i-click po natin ito, diretso po tayo sa VDEX kung saan dito po tayo fill up ng application form. So, depende sa inyo kung ikaw ba yung ikaw ba na Filipino ang mag-fill up nito or si partner mo. Depende sa inyo. So, pwede silang pumili dito ng mga languages na para maintindihan nila kung ano yung mga ilalagay.
So, pwede pong English. So, ayan. So, ito na po yung application form. So, gagawa po ako ng video para sa inyo kung para meron kayong guide kung ano-ano ba yung mga ilalagay dito para sa application form kasi dapat talagang correct. Dapat tama po lahat ng mailagay dito sa application form dahil dito po magbabase ang German Embassy about sa information nyo, personal information, and purpose of travel. So next document po ay dalawang biometrical passport-sized photos, one of which glued to the application form. So yung isang photo ay dapat nakadikit sa application form. And the next is visa fee, 75 euros po. And then payable po siya in peso. And then next is your legalized birth certificate issued by the Philippine Statistics Authority or PSA. And then nakalagay dito, should the birth certificate be unreadable, kung hindi po siya mabasa, ganon. So sabi dito, please submit also your birth certificate issued by the local civil registrar. So kung mahirap basahin yung PSA nyo, yung mga nakasulat doon sa PSA birth certificate, kailangan mag-submit din po kayo ng birth certificate na galing po sa LCR sa munisipyo kung saan po kayo na-register. Kung saan po na-register yung birth certificate nyo. So, nakalagay dito legalized birth certificate. So, paano ba ipa-legalize itong birth certificate? So, ito po ay bago dito sa German Embassy. Before, nung nag-apply ako ng long-term visa, ay wala pa po ito. Pero ngayon, meron na. So, nakalagay din po dito sa baba. So, kailangan mas okay na basahin niyo po talaga ito lahat ng information dito para alam niyo kung ano yung mga naka-note dito sa German Embassy. So, nakalagay dito, all civil status certificates issued by the PSA must be legalized by the German Embassy. So, meaning legalized, hindi lang po siya apostille. Kailangan naka-legalized po siya by the German Embassy. So ngayon, meron po sila ditong link, nakalagay dito, further information on the procedure can be found here. So kapag i-click po natin itong here dito, makikita po natin dito yung procedure and further informations about sa pagle-legalize ng documents. So again, kailangan nyo ulit basahin itong mga information dito para malaman nyo kung saan ba at paano ba magpa-legalize ng PSA-issued certificates. So yun yung birth certificate kailangan ipa-legalize. So gagawa po ako ng video about this legalization para meron din po kayong guide kung paano ba magpa-legalize ng PSA-issued certificates para sa German Embassy. So next po na document ay Legalized PSA Index Certificate or CRS Form number 4. Ito po yung CENOMAR or Certificate of No Marriage, issued within the last 6 months prior to visa appointment. Next po na document, Certificate of the Registrar's Office in Germany that you and your fiancé may marry in Germany. So dito po sa certificate na ito, si partner nyo na nandito sa Germany, sila po yung dapat na mag-contact sa Standesamt at itanong nila kung paano ito makukuha. So bago po nila ito makuha, meron pong mga requirements. Kaya naman kailangan talagang makontak ng partner nyo sa Standesamt para mabigyan sila ng list of requirements na dapat maisubmit sa Standesamt para makuha nyo itong certificate na ito. So ang Standesamt lang po yung Standesamt lang po yung makakapag-provide ng information na yon kasi magdedepende po sa city kung saan nakatira si partner nyo. Sila yung magsasabi, sila yung magbibigay ng list of requirements at yung procedure kung ano yung mga dapat nyong gawin bago kayo makakapag-apply ng marriage visa. So nakalagay din po dito, this certificate must not be expired. So from my experience po before, though hindi kami nag-apply nito, hindi kami nagpatuloy, pero ito po yung plano sana namin ng partner ko before. Pero nung nakita namin yung list of requirements para dito sa certificate na ito, ay talagang umurong ako. Sabi ko, wag na lang yan kasi sobrang dami ng requirements from sobrang daming requirements na galing sa akin from the Philippines, which is sobrang mahirap siyang i-comply sa case ko. Kasi kailangan siya ng
birth certificate sa lahat ng family ko, family member, yung mga kapatid ko, sa parents ko, yung mga birth certificates nila. And then yung kailangan pa ng Form 137 from elementary. And then marami pang iba. So doon pa lang sa birth certificate from my family member ay umurong na agad ako kasi yung mga birth certificates ng family ko ay ang daming mali. Ang daming kailangan ipa-correct. Tapos yung Form 137 from elementary, sobrang, para sa akin, mahirap siyang kunin. Kailangan ko pang mag-travel, blah, blah, blah. Sobrang hassle talaga siya. Sabi ko sa partner ko, no, hindi ko kayang i-comply itong mga requirements na ito. Pero kung sa inyo, sa case nyo, kung kaya nyo naman i-comply yung mga requirements na ganun, kung wala namang mga problema, then go for it. Ito talaga, marriage visa is, ano siya, yung parang hindi siya magastos, pero very hassle na procedure. So kung kayo ay merong time talaga, and willing kayo talagang mag-effort for this one, then ito maganda talaga kasi hindi nyo na kailangan pang mag-travel ulit. Like, hindi nyo na kailangan pang umuwi sa Pilipinas para mag-apply pa ng family reunification visa. Kasi after ng kasal nyo dito sa Germany, pwede na agad kayong mag-apply ng temporary residence permit. Hindi nyo na kailangan pang bumalik pa sa Pilipinas. So, parang hindi siya magastos sa pagbiyahe, pag-travel, and tsaka pag-apply ng visa. Kasi isang visa lang kayo and tapos na. Okay na. And then next is A1 certificate, not older than 1 year. So next po, kapag yung partner niyo ay German, kailangan niyo po mag-provide ng copy ng identity card nila. Or kapag hindi German, pero EU national yung partner niyo, so kailangan niya mag-provide ng passport copy, passport bio page, at saka yung current certificate of residence. Kapag naman hindi EU national, non-EU national yung partner nyo, kailangan mag-provide ng passport bio page copy and residence permit card copy. Next na document, formal declaration of obligation. So, ito po, formal obligation. So, makukuha po ito ng fiancé nyo dito sa Germany sa Ausländerbehörde or sa foreign office. So, paano ba ito makuha? Kailangan lang ng partner nyo mag-contact sa Ausländerbehörde and sabihin doon na gusto niyang kumuha ng formal obligation or Verpflichtungserklärung. Yun po yung dapat niyang kunin. And ayun, sila na po yung mag-provide ulit ng information kung ano ba yung kailangan niyang i-provide doon and kung kailangan niya bang mag-book ng appointment, depende kasi case by case, depende po sa city. Depende sa city kung ano yung mga requirements na kailangan at kung paano yung procedure. And then next na document, proof of a travel health insurance valid for the first 90 days of your intended stay in Germany. The insurance must be valid in all Schengen countries and have a minimum coverage sum of 30,000 euros. So kailangan niyo po mag-provide ng travel health insurance na valid po for 90 days. And then, so yun po yung mga requirements. Yun po lahat yung mga requirements na kailangan nyong i-provide para makapag-apply ng marriage visa. So ngayon, what if okay na? Na-provide nyo na, nakompleto nyo na lahat. Nakalagay dito, your application must be submitted personally at the German Embassy. Doon nyo po lahat isasubmit sa German Embassy. Once you have obtained all necessary documents, please register for an appointment here. Ngayon, kung kumpleto na ang requirements, kailangan nyong mag-book ng appointment sa German Embassy para ma-submit nyo yung application nyo. So, ang tip ko po dito, kung sa tingin nyo po ay malapit nyo nang matapos yung mga requirements nyo, pwede po kayong mag-book ng appointment as early as possible kung meron po mga open slots kasi madalas walang open na or wala silang ino-open na appointment para sa long-term visa. Parang pahirapan din sa pag-book ng appointment. So, mas okay na parang mag-advance kayo mag-book ng appointment. So, kung for example, medyo matagal pa pala na matapos yung mga requirements nyo, then you can cancel it and then mag-book ulit kayo. I-move nyo yung i-book nyo na appointment. So, meron pong note dito, incomplete applications will be decided based on the documents that were submitted and may be
rejected. So possible na ma-reject yung application mo kapag incomplete yung requirements, of course. So, ayun nga, nabasa ko na ito kanina na lahat ng PSA issued certificate or civil status certificate kailangan po ay naka-legalized. So, ang kailangan nyo pong ipalegalize sa German Embassy is yung birth certificate mo, ikaw na applicant, at saka yung CENOMAR mo, Certificate of No Marriage. Yung dalawang yun po ang kailangan yung ipalegalize sa German Embassy. And again, yung procedure po nun kung paano yun siya makuha, nandito lang po. I-click nyo po itong link dito. And hintayin nyo yung video ko kasi gagawa ko ng video about this sa legalization. And then nakalagay po dito, PSA certificates must be issued on security paper by the Philippine Statistics Authority. Please visit PSA helpline for further information. And then nakalagay po dito, foreign documents which were not issued in Germany must be legalized or have an apostille. Kapag hindi po galing sa Germany yung mga documents, yung foreign documents, so for example, yung mga documents na kay partner mo at hindi siya naka-German or hindi siya galing sa Germany, kailangan po yung ipa-legalized or if applicable, kailangan siyang ipa-apostille. And then, documents that are not in German or English language need to be translated by a translator. Kapag hindi naka-English or German language, yung documents nyo kailangan ipa-translate. So, meron din po silang information dito about sa translation. I-click nyo lang po itong link. And then, please note that the embassy can request further documents and that a verification of documents may be necessary, especially in cases of late registration of birth. Kapag kayo po ay late registered, kapag yung birth certificate niyo ay sobrang late registered na siya, possible po na mag-request ang German Embassy na i-verify yung documents niyo. So kapag mag-request po sila ng verification ng documents nyo, possible po na medyo matatagalan yung result ng application. And then after you have received the visa, please inquire at the Commission on Filipino Overseas or CFO if you need to attend a pre-departure seminar. So again, di ba sabi ko, itong marriage visa ay long-term visa. So kapag long-term visa po yung hawak natin, kailangan po natin attend ng CFO seminar. So itong CFO, kailangan po ito sa Philippine Immigration. Meron na akong mga na-share na videos about this, na meron pong mga na-offload dahil dito, kahit na long-term visa yung hawak nila, na-offload pa rin dahil walang CFO certificate. So this is good na nailagay talaga ng German Embassy kasi yung ibang country wala silang information about CFO, kaya yung iba hindi alam na kailangan pala ng CFO certificate. So once na meron na kayong visa, kasi isa sa requirements sa CFO is yung visa nyo. Once na may visa na kayo, mag-contact kayo sa CFO kung kailangan nyo ba attend ng seminar. So of course, kapag kayo po ay merong foreign national, sure na po yun na kailangan nyo mag-attend ng Guidance and Counseling Program. GCP po ang tawag doon sa CFO. So, kailangan nyo talaga mag-attend ng GCP sa CFO para makakuha kayo ng CFO certificate. So, meron akong mga video about this. Meron akong video about CFO, paano ba request ng appointment kasi kailangan po ng appointment kasi face-to-face po siya kapag GCP. And then, may mga requirements din po na kailangan. So, panoorin niyo po yung mga videos ko about CFO. So, ayun po yung process. So, ito po yung summary sa mga na-mention ko kasi sobrang dami kong pinagsasabi sa video na to. First na gagawin nyo is to comply all the requirements. Then after that, kapag okay na, yung tip ko na pwede kayong mag-book ng appointment kung sa tingin nyo, kung alam nyo na, meron na kayong idea kung kailan kaya matatapos yung mga requirements, pwede na kayong mag-advance book ng appointment. So kapag okay na, mag-book na kayo ng appointment sa German Embassy para mag-submit ng application. And then after that, kapag may appointment na kayo, so wait na lang yung appointment date and then mag-attend kayo ng appointment, i-submit yung mga application. So doon po sa
appointment nyo, meron pong interview. So, hindi nyo rin po kailangan kabahan sa interview kasi ang itatanong po nila is about your relationship with your partner. So, i-verify nila kung totoo ba yung relationship nyo. And then after nyan, kapag nasubmit nyo na yung application, maghihintay na lang kayo sa result ng visa. So, after that, kapag okay na, meron na kayong visa, kailangan nyo mag-attend ng guidance and counseling program sa CFO. And then after nyan, kapag meron na kayong CFO certificate, then pwede na kayong mag-book ng ticket and pwede na kayong lumipad papunta dito sa Germany. And then ayun na. After na mag-arrive kayo dito sa Germany, hintay kayo sa inyong kasal, kung kailan yung kasal nyo. And then after nyong maikasal, mag-apply kayo ng temporary residence permit para hindi nyo na kailangan pang umuwi sa Pilipinas. So yun po yung proseso lahat. Again po, gagawa po ako ng video kung paano po magpa-legalize ng documents. Abangan nyo po yun. And then, gagawa din po ako ng video kung paano mag-fill up ng application form para meron po kayong guide. So ngayon, kung meron po kayong mga questions, meron kayong suggestions, clarifications, or whatsoever, i-comment nyo lang po. And huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like kung sa tingin niyo po ay nakakatulong itong video, and i-share niyo po baka sakaling kailangan po ito ng mga kakilala niyo. Thank you po for watching. Bye-bye!